E-bike lang pala lang ya. Hello everyone! Welcome back sa aking channel. So, nandito tayo ngayon sa highway. So, magbablog tayo ngayon. Ang ating bagong ibablog ay tungkol sa meron kasi tayong mission. Nautusan tayo ni Mr. Bakit. So, papabata ko yun. So, may bibilin tayong visor ng helmet doon sa North Caloocan. Kaya pupunta tayo ngayon doon sa Caloocan. So abang-abang na lang ulit guys, no? Pagka pick up natin ang item na yun, siguro pupunta tayo papuntang ano pa, Cabuyao. Cabuyao ba yun? Kalamba. Basta doon. So abang na lang guys. Update ko kayo ulit pagdating natin doon sa Caloocan. Guys, nandito na tayo sa place kung saan napipick upin yung item para kay Bawin. So ito yung HJC na helmet. So yung lens lang yung bibili natin dito. So dito yan sa Caloocan. Yung susi natin para manakaw yung motors. So yan, tatanong natin kung dito yung item na yun. Ito mga paps, nakapila yung mga kamacho natin. So waiting lang din tayo rito sa baba. So update lang ulit mga kamacho, mga paps. Nandito na ako sa loob ng HJC. Dito pala yun sa second floor. So ito nga pala yung mga helmet nila rito. Ang tawagin ay ARPA 11. So ito yung mga price nya, no? Nakita nyo naman kung gaano. Meron silang 20k pataas. Ito sa pang-klase ng ARPA 70. So may mga 20k din naman yung mga price ng klase ng helmet nila. So din naman sa kabilang side, makikita natin yung ito ARPA 11 din and 70. So check natin dito ang iba pang HJC helmet. So meron silang pang cafe racer na helmet and for motocross helmet. So ayun yung mga class ng helmet na napaka-expensive din talaga. And ito na nga pala ang na-order natin na visor para sa CS15 Trion blue na HJC helmet. So ang color nito ay blue Iridium na mas bagay talaga para sa color blue na Trion blue HJC. So worth 2k to guys sa mga nagtatanong. So guys, dala na natin ang pasalubong natin para kay Bawin. Worth 2k. Lens lang yun ha. 2k na. Ganyan ka big time si Bawin. Oh my God! Wow! Okay. So yun
na nga, no, nakuha na natin yung item ni Bawin. So pupunta na tayo ng Cabuyao. A few moments later. Mga Paps, so ngayon ako ay nagpapalit. Nandito na ako ngayon sa Cabuyao. Bagay na alam ko pa kung saan dito sa Cabuyao kung si Bawin. Yan sa Cabuyao. Cabuyao. Bentay lang natin yung reply niya. Kararating ko lang kasi dami kong bagyong dinaanan. Kung sa may Santa Rosa, sa Binyan, lakas ng ulan. So dito wala naman mga ulan. Kaya may kapote ako. Ride safe. So guys, nasa Cabuyao na ako. Welcome. Kasama ko na pala si Bawin. Kapla po ni Bawin. So okay po ba yan, sir? Yung ano nyo, sir? Hindi po ba yan scam? Okay, panalo, no? Oh, sige. Ano na lang, pagka nasubukan nyo, i-picturean nyo na lang, sir. Batiin mo naman yung mga ano mo sa ano, dito sa Cabuyao. Batiin mo. Batiin mo na lang yung mga sa Bangyas. Nabati ko nga pala mga tropa ko sa Bangyas. Bangyas, bata ko dyan. Ito, bata ko to. Ngayon, pupunta muna kami sa kanila. Okay? Kita-kits na lang ulit. Ba't ako doon naka-Piper Club? Pero ba't hindi nung kahit naman natin hindi warm water na rin. I-spray mo lang siya ng ano. I-spray mo lang siya hanggang sa mali yung alikabok. Oo. Tapos tsaka mo pupunasan. Pero mas... Para bumaba. Oo. So ito na guys, natanggal na namin ng... Ang ganda. Blue tapos mag-ano siya sa blue, di ba? Tinanong ko, wala palang sizes yan. Kumbaga, sabi ano nga rin ng katrabaho, sinabi ko. Isa na rin pala. Oo. Yan. Sundin mo kaya yung araw. No, may araw. Parang may araw din dito sa kabila. Ayun. Try mo nga yung nakatutok. Yun! Yun lang pala yun eh. Ibig sabihin pagka ganyan, ayun. Ito. Yan. Ito sa kabila. Sige, ano yung ilawan ko dito. Yan. Kaya po, nakuha na po kung paano ang pagdalay. Paano ako bigisa. Yan. Di ba? Okay, ano ba? Actually mga boss, medyo nahirapan kami sa pagkabit nito. Siguro mga medyo lang, mga 97% lang naman. Bali ang ginawa namin ay nag-research pa kami sa aming vocabulary na kung tawagin ay blue book. May mabasa ko yung pilit. Yun! Ay, hindi, tingnan mo nga ito. Umangat. Kasi yung ginanon mo pala. Kung sa siya naglalak, Oo. ginaano. Okay na po, nakabit na po. Tingnan natin. Ito yung ganda bro.
Tingnan mo, Win. Ang ating model. HJC. So yung bilis na nasusuot. Ganda ang kulay niya pagka ano. Pasado po sa panlasa. Oh, yan yung luma. Clear lang. So mas maganda yung ano eh, may kulay talaga. HJC. Haro Diyos ko. Worth ano? KTM. Worth 30k po yun ng KTM. So ayun guys, here is the finished product of the HJC CS15 Trion Blue Visor. Ang tawagin ay Iridium Blue Visor. And mga paps, don't forget to hit like for this video, subscribe and hit the bell icon.